Ayan. Welcome back sa aming channel. Ngayon gagawa tayo ng Royal Bibingka. Ano to? Para siyang cupcake size. Kaya meron akong cupcake wrappers. Ganda pa oh, kulay pink. So ito yung ating mga ingredients pala oh. Ayan, may gatas, may condensed, may butter, may evap, eggs, and sugar. So, lagyan muna natin ng butter yung ating cupcake liner para hindi siya dumikit. So, mag-start na tayong mix ng kanyang mixture. Unahin natin yung evap. Tapos, itong condensed milk. Mix na natin yung eggs. Tapos, natin ng konting sugar lang. 1/4 cup lang na sugar. Mix na natin. Next na natin tong glutinous rice. I-add lang natin siya ng dahan-dahan para hindi siya mahirap ihalo. I-add na natin yung butter. So, okay na yung kanyang mixture. Ayan, napino na siya. Pwede na natin siya i-bake.
Mag-grate muna tayo ng cheese para topping natin mamaya. Siguro pwede na to. Yun ang dami na. So, ibuhusan natin dito yung ating mixture sa dito. Para hindi siya mahirap ilipat dun sa baking pan. So, ito na po yung ating royal bibingka na ready for baking na. Yan, lalagyan na lang natin ng cheese mamaya. Tingnan na natin yung ating binake. Yan. Lagyan muna natin siya ng cheese. Ang cute na. Sa'yo to eh. Mas maraming cheese, mas masarap kasi. Pagnihan natin yung cheese. Cheesy. So, ibalik na natin. Back to the oven it goes. Yan. So, ito na yung ating royal bibingka. Yan, ang ganda oh. It looks much more tastier and crispy. No, ang ganda na. Like, ganda ng pagkaluto ng cheese sa taas. Oh. Yan. Yan. So, ililipat mo natin dito sa cooling rack para mag-cool down na siya. So, i-bake na natin yung pangalawang batch. Ganda ng pagkaluto niya. It looks so cheesier. Yeah. So, transfer na natin itong luto na dito sa cooling rack. Yan o. Tama lang yung pagkaluto. And then, sa other is so good. Sarap na. Perfect to sa kape. Match na match. Ganda ng pagkaluto. Para siyang macaroons, no? Pero cheese yan. Kaya... Macaroons is coconut, right? Like, ito cheese to. Para lang siyang macaroons. Yummy! Oh, so one of the ingredients are condensed. Perfect ang pagkaluto niya. So, ito na yung second batch. Lagay na natin yung natirang cheese.
balik na natin siya sa oven para maluto na. Ayan. Ayan. So, ito na yung second batch natin. Ayan, ang ganda ng pagkaluto. Ayan, lipat na natin dito sa cooling rack ang second batch. So, ito na po yung ating finished product, oh. Ihanda nyo na yung kape at magkakape na tayo. So that's the end of our video. Thanks for watching. See you next time. Bye! Okay ka na? Sarap? Yeah.